Uy, ganda naman dito. Ganda naman ng condo. Nasaan po kaya si Sir? Ay, si Sir! Si Sir. Sir! Long time no see again. Ano po yung ginagawa po natin dito, Sir? Natanong ko, ano ginagawa mo dito? Kasi nga po, Sir, sinusundan ko po kayo. Yan na naman tayo dyan eh. Actually, dito tayo sa isang condo unit na naman. Yan na yung ginagawa natin. Currently yung condo ngayon. Grabe nga po, Sir. Ang hangin po dito, ang ganda ng place. Oo, isa to sa bagong condo ng 𝐂𝐨𝐲 ng DMCI. Okay, so yun. So dito tayo sa isang condo unit na 2-bedroom. Ayan. So yun. So nakikita nyo, medyo bare pa siya. Ang luwag po, Sir. So semi-finish lang naman. Usually, yan naman talaga sa condo. Pero most of it, ang gagawin natin dito is interior fit-outs. Wow! Okay, so yan, makikita nyo kung paano natin ito i-transform from the receiving. Ito yung receiving niya. Ito po? So from the receiving, tapos itong living and dining, kitchen yan, tanggal yan, dismantle yan. And also the, itong comfort room. Toilet and bath yan. Yes. Okay? And meron tayo dito yung itong room, bedroom 1 yan. Oh, Okay. ang ganda, Sir. So, may kita nyo paano natin. Actually, dito sa bedroom 1, less lang naman yung pinapagawa nila. Okay, pero in here sa master's bedroom, dito may matinding transformation tayo na gagawin dito. So, most of it, maximize lahat ng spaces and storage for the clients and syempre yung aesthetic look na gagawin natin sa design natin. Actually, hawak ko naman eh. Ay, pwede po ba, Sir, matignan? Silip na muna. What? Ito yung master. Angas! Ang galing talaga ni Caesar! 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 Si Sam! Kilala si Sam. Yes! Di ba, Sir, lumabas po yun last time sa video natin? Oo, si Sam. Okay. So, yun. So, actually yun. Abangan nyo. Actually, pati window treatments meron din tayo. Okay. So, all in all, binigay na sa atin ni client. Pinagkatiwala sa atin ni client itong unit niya. Itong 2-bedroom unit. So, abangan nyo yung transformation this coming March. So, transform natin. So, pag ginanong kayo, pang! Meron na yan, Sir. Abangan talaga natin yan. So, yun. So, follow us, Excellent Home Decor, for your all interior needs. Choose excellent Home Decor. Peace.